Mataw Balita. Una sa ating mga mahataw na balita, ang COVID-19 pandemic ang itinuturing na dahilan ng Malacanang kung bakit marami sa mga Pilipino ang nagkokonsidera sa kanilang sarili na mahirap. Kasunod ito ng inilabas na survey ng Social Weather Stations mula April 19 hanggang 27, 2022. Ayon sa SWS survey, lumalabas na 43% o 10.9 million ng mga Pilipino ang nagsabing sila ay mahirap. Mas mataas ito ng 1.5 million kumpara noong December 2021 survey. Ayon kay Acting Presidential Spokesperson Martin Andanar, ipinangako ng Duterte Administration ang komportabling buhay para sa mga Pilipino. Sa katunayan, mula sa 23.3% noong 2015, aniya bumaba ang poverty incidence sa 16.7% noong 2018. Pero nang dumating ang COVID-19 pandemic, marami ang nawala ng pagkakakitaan, trabaho at oportunidad. Ayon kay Secretary Andanar, ito ang dahilan kung bakit pinagsisikapan ng Duterte Administration na mapabilis ang social at economic recovery ng bansa. Kabilang dito ang pagluluwag ng pamahalaan sa Alert Level 1, pagbabalik ng face-to-face classes at pagpapabuti sa kalidad ng turismo sa bansa. Aniya, inadapt ng administrasyon ang 10-point policy agenda para makabangon ang ekonomiya ng Pilipinas. Hataw Balita. Iginit ang election watchdog na kontradaya na may nangyaring irregularidad sa katatapos lamang na national and local elections. Ayon kay Malu Harabe ng kontradaya, may kakulangan umano sa transparency ng automated election system at kakulangan ng expert oversight at mga hakbang para masiguro ang integridad ng halalan. Ipinunto rin ni Harabe ang problema sa Commission on Elections na umano'y ipinagsasawalang bahala ang mga reklamo na ipinupukol sa kanila. Aniya, mayroon ding malawakan at sistematikong disinformation na pumapabor kay presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nariyan din anya ang umano'y talamak na vote buying, pananakot, red tagging at iba pang uri ng harassment laban sa mga taga-oposisyon. Gayun din ang umano'y libo-libong mga napaulat na problema sa mga vote counting machine. Inimok ng kontradaya ang COMELEC na palitan ang kasalukuyang automated election system ng mas transparent, open source at locally made. Hataw Balita. Hindi umano naabot ng 2022 national and local elections ang kriteriya para matawag na malaya at patas ang naging halalan. Ayon ito sa International Coalition for Human Rights. Ayon kay International Observer Mission Commissioner at Belgian Parliamentarian na si Severin de la Bellay, na dungisan ng malawakang irregularidad at karasan ang halalan. Nasaksihan di umano ng IOM observers ang political killings, shootings, pandurukot, death threats, political arrest, harassment, red tagging, manipulasyon at fake news. Mayroon din umanong mga vote counting machine na pumalya at napaulat na vote buying. Napagkaitan din umano ang mga Pilipino sa access sa mapagkakatiwalaang impormasyon sa vote counting system. Hataw Balita. Iginit naman ang Malacanang na walang irregularidad sa katatapos lamang na halalan. Tugon ito ng palasyo sa sinabi ng International Observer Mission na hindi naabot ng 2022 national and local elections ang kriteriya ng malaya at patas na halalan. Gayunman, ipinauubayan na lang ng Malacanang sa Commission on Elections ang pagtugon sa naging observation ng IOM. Pero sa ngayon, wala pang inilalabas na pahayag ang COMELEC tungkol sa issue. Hataw Balita. Plano ng Commission on Elections na maiproklama na sa May 25 ang mga nanalong party list group sa katatapos lamang na halalan. Ayon kay Acting COMELEC Spokesperson Director John Rex Laudianco, ang nasabing timeline ay dahil sa hinihintay na resulta ng special elections na isasagawa sa Lanao del Sur sa May 24.
Aniya, maaaring makaapekto ang nasa halos 700,000 boto sa probinsya sa standing ng party list groups. Bagaman, hinihintay pa rin ang resulta ng overseas voting sa Shanghai, China, na nasa mahigit 1,000 boto, kumpiyansa ang COMELEC na hindi na ito makaapekto sa final na resulta at maaari na silang makapagproklama pagkatapos ng special election sa Lanao del Sur. Sa ilalim ng party list law, ang party list na may 2% na boto sa total number of votes sa party list groups ay garantisadong mabibigyan ng isang pwesto sa Kamara. Ang lalagpas sa 2% threshold naman ay mabibigyan ng karagdagang pwesto proportionate sa kabuuan bilang ng boto sa party list groups, pero hindi maaaring lumagpas sa 3 ang pwestong makukuha ng bawat winning party list group. Sa proklamasyon ng party list group, hanggang 2 tao lamang ang maaaring kumatawan sa isang party list. Ito'y upang masunod pa rin ang health protocols. Ang 2 representative ay maaaring party list nominee o opisyal ng grupo. Hataw Balita! Nagbabala ang Department of Health sa posibleng pagdami ng mga sakit na dengue, leptospirosis at rangkaso ngayong opisyal nang nagsimula ang panahon ng tag-ulan. Kapag tag-ulan, maraming stagnant na tubig na maaaring pamugaran ng lamok na may dalang dengue. Maaari namang makuha ang leptospirosis sa paglusong sa tubig baha na mayroong ihi o dumi ng hayop tulad ng daga. Parehas na nakamamatay ang dengue at leptospirosis kapag napabayaan. Sakit po na maaring makuha natin dahil po sa iba't ibang klaseng hayop, no? Umiihi po sila doon po sa ating surroundings, tapos kapag ka po nagbaha, sumasama po yung kanilang mga na-excrete, no, na ilalabas nila ng mga na organismo sa kanilang katawan doon po sa tubig baha. Pag lumusong po ang isang tao na may sugat, may galos sa kanilang paa, o di kaya tumalsik ang tubig baha sa kanilang mata o sa ilong, maaari po nilang makuha itong sakit na leptospirosis. During rainy season, kung saan namumugat yung mga lamok na yan, taas din ang rate ng dengue infection. And we know when we have dengue, it can also have the same symptoms, no? Ng fever and then pananakit ng katawan. Payo ni infectious diseases expert Dr. Rontgen Solante, palakasin ang resistensya laban sa anumang sakit, lalo na ngayong may pandemya. Uminom ng vitamins, kumain ng wasto at masustansyang pagkain. Mag-ehersisyo at huwag uminom ng alak ni manigarilyo. Payo ng DOH, kaagad magpatingin sa doktor kapag nagkalagnat, sumakit ang kasukasuan, sumakit ang tiyan at iba pang sintomas. Hindi pinapayo ng DOH ang pag-inom ng anumang Nasa kustodiya na ng PDEA Region 3 ang isang Taiwanese national at isang Pinoy matapos maaresto ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 3 sa kahabaan ng Salamanca Street, Barangay Poblacion sa Pampanga noong Lunes. Kinilala ang mga suspect na sina Cheng Hung Liao, isang Taiwanese national na residente ng Trump Tower sa Kalayaan Avenue, Makati City, at isang Filipino na si Altre Manggrobang Alonso na residente ng Pasay City. Nakumpiska sa mga ito ang 600 gramo ng ketamine na ilegal na droga na nagkakahalaga ng 3 milyong piso. Sa inisyal na investigasyon ng PDEA, inutusan umano ni Cheng Hong si Alonso na kunin ang package na naglalaman ng nasabing kontrabando. Naharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang mga sospek. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. Leslie Widem, humahataw! Hataw Balita! Nagsagawa ng peace caravan ang Davao City Government kahapon sa Barangay Malabog Gym, Makibato District, kung saan iba't ibang ahensya ng city government at ilang pribadong sektor ang lumahok upang mabigay ng serbisyo sa mga residente sa lugar. Ang mga lugar na sakop ng naturang barangay ay dating conflict-affected areas sa pagitan ng pamahalaan at mga rebelding grupo. Kabilang sa mga lumahok ay ang City Agriculture Office na namigay ng seedlings at nagsagawa ng orientation sa mga magsasaka upang bigyan pa sila ng dagdag na kaalaman sa pagtatanim. Mayroon ding libreng X-ray exam ng City Health Office, pre-employment orientation ng PESO at libreng skills training ng TESDA. Ito ang pang-apat na anibersaryo ng City Peace 911 na itinatag ni Vice President-elect Sara Duterte Carpio upang tugunan ang problema sa insurhensiya sa lungsod. Hataw Balita!
Na-i-turnover na ang 438 permanent shelter para sa mga internally displaced person o IDP sa Marawi City kahapon. Ito na ang huling batch ng housing unit na ibibigay sa mga IDP. Ang nasabing pabahay ay pinondohan ng Japan government at itinayo sa panguna ng United Nations Habitat, Social Housing Finance Corporation, Marawi LGU at iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Ayon naman kay Task Force Bangon Marawi Chairman Secretary Eduardo Del Rosario, kung hindi matatapos lahat ang mga proyektong nasimulan ng Duterte Administration, ay may pagpapatuloy pa rin ito ng susunod na administrasyon. Samantala, labis naman ang pagsasalamat ng mga IDP sa pabahay na ibinigay sa kanila. On behalf of the 438 home partners of North Salam Village who were awarded houses and lots today, where I and my family will soon be living, thank you so much. Hataw Balita. Mahigit 200 dating miyembro ng Moro Islamic Liberation Front sa Mindanao ang nakapagtapos na sa livelihood skills training. Pinagkalooban din sila ng cash incentives para sa kanilang pamumuhay ng normal. Si Rainiel Piquero humahataw. Hataw Balita. Mahigit 200 dating rebelde ng MILF ang nakatapos ng livelihood skills training at tumanggap ng cash incentives mula sa Department ng Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao o BARMM nitong Huwebes. Ayon kay Muhammad Ali Diang, Ministry of Basic Higher and Technical Education, Technical Education Skills Development Provincial Normalization Focal Person, bukod sa libreng training ay napagkalooban din ang trainees na 160 pesos na allowance araw-araw. Bukod pa rito ay pinagkalooban din sila ng 1,000 piso para sa kanilang protective equipment na ginamit sa isang buwang pagsasanay. Ang mga dating rebelde ay sinanay sa paggawa ng organic fertilizer, carpentry, dressmaking, bread and pastry production at organic concoction and extracts at iba pa upang maiangat ang socio-economic status ng MILF combatants sa ilalim ng normalization program. Samantala, inihahanda naman ng MBHTE-BARMM ang bagong set ng skills training schedules para sa mga susunod na batch ng trainees. Diyos ang aming sandigan. Serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Rainiel Piquero, humahataw. Hataw Balita. Higit 138 million pesos ang naipamahaging tulong panghanap buhay ng Department of Labor and Employment sa 22,000 beneficiaries mula sa probinsya ng Surigao del Norte kahapon. Si MJ Vasquez, humahataw. Hataw Balita. Laking tuwa ng mga kababayan nating Surigao noon dahil sa kanilang natanggap na tulong panghanap buhay sa Disadvantaged Displaced Workers o TUPAD program ng Department of Labor and Employment. Kahapon, nakinabang sa nasabing programa ang nasa 22,000 beneficiaryo mula sa probinsya ng Surigao del Norte. Partikular na sa Siargao Island at mainland ng Surigao del Norte na lubhang apektado dulot ng bagyong Odette. Ang mga beneficiaries ay nakatanggap ng tig 4,800 na sahod sa 15 araw na social community work sa kanilang mga lugar at tig 3,200 naman sa 10 araw. Ang TUPAD ay isang community-based package of assistance na nagbibigay ng emergency employment sa mga displaced workers, under unemployed at seasonal workers kung saan maaari ang mga itong magtrabaho sa loob ng 10 hanggang 30 araw. Samantala, sa probinsya ng Surigao del Sur ay nakabenepisyo rin ng mahigit 13,000 na Surigao noon sa nasabing programa. Higit 43 milyon pesos ang laang budget sa mga kababayan natin sa nasabing probinsya. Nagpapasalamat ang mga kababayan nating Surigao noon sa programang ito ng DOLE. Malaki na umuna itong tulong para sa kanila, lalo na't marami sa kanila ang nawala ng trabaho dulot ng bagyong Odette. Pahayag naman ng DOLE Caraga, patuloy ang kanilang gagawing pagtulong sa mga apektadong manggagawa sa Caraga. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Mula rito sa Butuan City, MJ Vasquez, humahataw. Hataw Balita. Inaalam na ng Bureau of Fire Protection, Naga City,
ang dahilan ng sunog sa ilang establishmento sa Barangay Bagumbayan Sur, Naga City. Si Alan Manansala, humahataw. Hataw Balita! Mayo na dyan sa OG. Problemado ngayon ang ilang negosyante sa Naga City kung paanong babangon sa tiyak na pagkalugi. Nag-uumpisa pa lang bumawi sa pinsala ng pandemya, naharap naman sila sa isang malaking problema. Tinupok ng sunog ang ilang sari-sari store, maliliit na restaurant, bar at boarding houses sa Barangay Bagong Bayan Sur, Naga City kagabi. Sa inisyal na investigasyon ni Acting City Fire Director Senior Inspector Peter Paul Mendoza, nagsimula ang sunog sa ikalawang palapag ng bahay na nirerentahan ng isang nagngangalang Ratcliffe De Vera pasado alas 11 kagabi. And by identify kita ng mga witness na occupant, accordingly duman sa pinag-ukupar ni Mr. Ratcliffe De Vera, igwang apat na occupant. So from there, duman po kita ma-start sa tuyang kumbaga in-depth investigation. Kasi sinda po ang nakakaram. As of now, they may po ma-identify or they may po matukoy kung si isa itong apart na occupant, kasi medyo magulo pa po yung situation ngayon. So siguro po as early as tomorrow, mabibigyan tang linaw kung ano po talaga yung pinagmulan. Tumagal ng halos isang oras ang sunog na umabot sa ikalawang alarma bago idineklarang fire out. Inaalam pa ng mga otoridad ang kabuuang halaga ng pinsala ng sunog. Humihiling naman ng tulong ang mga nasunugan dahil karamihan sa kanila ay walang naisalbang gamit. Pangunahin nilang kailangan ay pagkain at damit. Tulad ni Aling Minda Villamin, na sa kabila ng pangyayari ay nagpapasalamat pa rin dahil nakaligtas silang 5 magkakamag-anak mula sa inuupahang bahay na kasamang nasunog. Nangako naman ng ayuda ang lokal na pamahalaan ng Naga para sa mga apektado ng sunog. Sa ngunyan po, ikwaning 5 na maturog ngunyan sa Bagumbayan Sur Barangay Hall. Taken care of po yung DSWD as facilitated by Sir Allen. Si pagkakan, si mga blankets, si iturugan. So yun po yan. Samantala, isang hindi pa nakikilalang lalaki ang nagtamo ng paso sa kamay ang agad na isinugod sa NICC Doctors Hospital dahil sa nangyaring sunog. Sa ngayon, pansamantalang nanunuluyan sa Barangay Hall sa Bagumbayan Sur ang mga nasunugan. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Alan Manansala, humahataw. Antibiotics dahil maaaring makasama pa ito sa kalagayan ng isang individual. Hataw Balita! Paigtingin sa Cebu City ang pagsasagawa ng anti-dengue operations matapos makapagtala ang lungsod ng pinakamaraming dengue cases sa Central Visayas. Si Gladys Tuwabi, humahataw. Hataw Balita! Ipinag-utos na ni Cebu City Mayor Michael Rama ang pagpapatupad ng anti-dengue operations sa Cebu City dahil sa pagdami ng mga nagkakasakit ng dengue fever. Ang lungsod ang may pinakamataas na dengue cases at deaths sa Central Visayas. We have already made it very clear. We have to go to the historical and comparative analysis. But it's a concern and we are very much ready to address it. And this is the convergence who will be helping us also addressing it. Sa tala ng Department of Health Region 7 mula January 1 hanggang May 7 ng kasalukuyang taon, umabot na sa 708 ang kaso ng dengue dito at 11 na ang namatay. Sinundan naman ito ng Lapu-Lapu City na may 444 cases at Mandawi City na may 214 cases. Agad na nakipagpulong si Rama sa City Health Department, mga barangay representative at iba pang stakeholders upang pag-usapan ang mga hakbang na gagawin kontra dengue. Kabilang sa mga ipatutupad sa lungsod ay ang pagsasagawa ng search and destroy operations, misting, disinfection at cleanup drives. Tututukan din ng lokal na pamahalaan ang paglilinis at pagsasaayos sa mga drainage na posibleng pamugaran ng lamok. Kaugnay nito ay hinihikayat naman ang mga Cebuano na panatilihing malinis ang kanilang mga tahanan at kapaligiran.
Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Gladys Tuwabi, humahataw! Hataw Balita! Mas paigtingin pa ng probinsya ng Iloilo ang pagbabakuna laban sa COVID-19 matapos makapagtala ng 2 kaso ng Omicron sa variant BA.2.12.1 ang lalawigan. Si Ira Pedregosa, humahataw. Hataw Balita! Hamon pa rin sa probinsya ng Iloilo ang maraming bilang ng mga residente na hindi pa nagpapabakuna laban sa COVID-19. Batay sa latest data ng Department of Health Western Visayas, 789,618 o 67.75% sa 18 to 59 years old na target population sa probinsya ang fully vaccinated. Sa mga 60 anyos pataas, 152,024 o 63.57% pa lang ang bakunado na. Ang booster shot naman ay mas mababa pa sa 20%. Ayon sa Provincial Health Office, kampante na ang ibang mga residente na hindi magpabakuna o magpabooster dahil mababa na ang kaso ng COVID-19. Ngayong may 2 na italang kaso na ng Omicron subvariant, BA.2.12.1 sa probinsya, hindi pa maaaring magpatupad ng mas mahigpit na quarantine measures o border control dahil kailangan na balansehin ang magiging epekto nito sa ekonomiya ayon kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Sa halip-anya, dapat pabilisin ng mga lokal na pamahalaan ang pagbabakuna sa kani-kanilang mga lugar, palawakin ang mga healthcare system, isolation facility at mapabilis ang search and prevention sa mga may infected ng COVID-19. Hindi man kita pwede kapamilit, pwede lang kita kakumbinsi. So that's where we are right now in terms of vaccination. Gusto natin ng bakunahan, gid ang wala pa mabakunahan. Kay damo, pasang wala pa mabakunahan, gid. Ayon pa sa gobernador, kailangang magdagdag ng mga incentives upang mas marami pa ang mahihikayat na magpabakuna lalo na sa first and second booster. Kaya naman plano nila ngayon sa probinsya na magbigay ng mga relief pack na naglalaman ng bigas at iba pang mga groceries sa mga magpapabakuna. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Mula rito sa Iloilo, Ira Pedregosa, humahataw. Hataw Balita! Naka-lockdown ngayon ang 2 barangay sa Zamboanga City dahil sa kaso ng African Swine Fever o ASF. Si Fegayapa, humahataw. Hataw Balita! 2 barangay ang confirm positive sa ASF. Kung sabi natin confirm, ay laboratory confirmatory test na nagawa. Ang ginawa namin ngayon, sinusunod namin yung guidelines po, yung protocol na prescribed by the Bureau of Animal Industry. 2 barangay na sa Zamboanga City ang kumpirmadong may kaso ng African Swine Fever virus. Ang mga ito ay ang Barangay Pasunangka at Barangay Manguso. 71 na ang kinatay na baboy at 180 naman ang namatay dahil sa virus. Inaalam na ng Zamboanga Veterinary Office kung paano nakapasok ang virus sa naturang mga barangay. Sa ngayon, inilockdown na ang mga naturang barangay upang hindi na kumalat pa sa ibang lugar ang virus. Ipinagbabawal muna ang paglalabas-pasok ng mga buhay na baboy, karne at iba pang meat products. Aside from yung depopulation po, meron kaming surveillance and then meron din kaming ginagawang quarantine measures na yung mga baboy, karne ng baboy, at saka mga produktong may baboy, karne ng baboy, ay hindi mailabas galing po doon sa barangay na nabituhan. Tiniyak ng lokal na pamahalaan na mabibigyan ng tulong ang mga pamilyang apektado ng ASF. Isa rito ang pagbibigay ng 2,500 na cash incentives sa bawat baboy na pinatay. Bukod dito, magsasagawa rin ng livelihood program. Samantala, hinihintay pa ng City Veterinary ang confirmatory test ng iba pang mga baboy mula sa mga kalapit barangay. Pinaalalahanan din ang mga residente na huwag bumili ng mga baboy na posibleng magdala ng sakit, gayon din ang pagbibigay ng tira-tirang pagkain sa mga alagang baboy.
Mahigpit pa rin ipinagbabawal ang pagpapasok ng mga produktong baboy sa lungsod na walang kaukulang dokumento. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Fergaya pa, humahataw! Hataw Balita! Nagsimula na ang dredging project ng Department of Public Works and Highways Region 2 sa Cagayan River. Si Grace Flores humahataw. Hataw Balita! Sinimulan na ng engineering team ng Department of Public Works and Highways Region 2 na nakatalaga sa Cagayan River dredging project ang pag-install ng geotextile tube sa kaba ng project site sa Bangag, Bayan ng Lalo, Cagayan Province. Ang geotube ay isang bagong teknolohiya na nagsisilbing isang embankment na proteksyon ng pampang ng ilog mula sa mapagguho ng lupa. Ayon kay Engineer Absedi Andumang, Divisions Manager, ang mga dredge materials mula sa ilog ay pinupuno sa loob ng tubo. Ang tubo ng pilapil ay tatagal umano ng 50 taon. Sa ngayon ay patuloy na nagsasagawa ng mga aktibidad sa dredging sa lugar ng Bayan ng Gataran, partikular sa pag-alis ng islet sandbar sa gitna ng Cagayan River upang bigyang daan ang mas malawak at mas malalim na daan ng tubig. Sinabi pa ni Andumang na apektado ngayon ang kanilang schedule sa trabaho dahil sa hindi magandang lagay ng panahon, maging ang mga access road na magdadala ng mas mabibigat na kagamitan sa site upang mapabilis ang pagpapalalim sa ilog. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Grace Dr. Lero Flores, humahataw! Hataw Balita! Inaasahang matatapos na sa buwan ng Hunyo ngayong taon ang ginagawang power restoration ng Southern Leyte Electric Cooperative o SOLECO sa mga lugar sa probinsya ng Southern Leyte na lubhang naapektuhan ng Bagyong Odette. Si Cyrex Remanes humahataw. Hataw Balita! Kakulangan sa tao at materyales ang naging dahilan kung bakit hanggang ngayon hindi pa rin ay babalik ng tuluyan ang supply ng kuryente sa ilang mga bayan sa Southern Leyte. Ayon kay Southern Leyte Electric Cooperative General Manager Jonathan Impeño, nasa 71 barangay pa ang wala pa rin kuryente hanggang sa ngayon. Sa 503 barangay sa probinsya na tinamaan ng Bagyong Odette noong Disyembre, 432 pa lang dito ang naibabalik ang supply ng kuryente. Ilan sa mga lugar na mayroon ng full supply ng kuryente ay ang mga bayan ng Macrohon, Padre Burgos, Libagon, Pintuyan, San Juan, Anahawan, Hinundayan, Limasawa at Silago. Samantala, nananatili namang partially energized ang Maasin City, Tomas Opus, Buntok, Sugod, Liluan, San Ricardo, St. Bernard, San Francisco, Hinunangan at Malitbog. Target naman ng kooperatiba na maibalik na ang full electricity supply sa lahat ng lugar na nasasakupan ito sa loob ng probinsya sa darating na Hunyo sa tulong ng mga electric cooperative sa buong Eastern Visayas. Ayon sa SOLECO, aabot na sa mahigit 300 milyong piso ang nagagastos ng kooperatiba para sa power restoration operations nito sa Southern Leyte. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Mula dito sa Tacloban City, Cyrex Remanes, humahataw! Hataw Balita! Pansamantalang isinara ng lokal na pamahalaan ng Mountain Province ang Sadanga Provincial Road kahapon dahil sa nangyaring landslide sa lugar, bunsod ng tuloy-tuloy na pag-ulan dulot ng hanging habagat. Kabilang din sa inabisuhan ang pag-asa ang lugar ng Mountain Province sa posibleng pagtaas ng tubig sa mga ilog ngayong panahon ng tag-ulan. Kaya naman pinaalalahanan ng lokal na pamahalaan ang mga residente na naninirahan malapit sa ilog at mga bundok na magdoble ingat ngayong tag-ulan at maging alerto sa posibleng pagbaha at landslide sa probinsya. Pinag-iingat din ang lahat ng mga motoristang papunta at pabalik sa probinsya dahil sa madulas na kalsada at posibleng pagguho ng lupa. Hataw Balita! Mahigit 50 micro, small and medium enterprises ang nakilahok sa diskwento karabaan ng Department of Trade and Industry sa Bataan. Si Leslie Widem humahataw. Hataw Balita! Formal nang binuksan kahapon ang diskwento karabaan ng Department of Trade and Industry sa Plaza Mayor, Ciudad de Balanga. Layo ng karavan na ito na magkaroon ng pagkakataon ng mga Bataenyo na makabili ng mga dekalidad na produkto sa murang halaga. So, ginagawa po natin ito upang makatulong tayo na ipromote natin yung mga produkto natin, mga lahat ng
users at the same time din po, magabayan din po natin yung ating mga mamimili, no? Dapat mag-patronize ng ating mga dekalidad ng produkto at nang sa ganun na nagpapano, makakilig sila at matulong doon sa Balik Eskwela program. 53 MSMEs o micro, small at medium enterprises ang nakilahok sa naturang caravan na mula sa Bataan, Rizal, Quezon City at Marikina. Mabibili dito ang iba't ibang produkto gaya ng bag, bedsheet, grocery items, sapatos, accessories at iba pang mga produkto na ipinagmamalaki ng probinsya. Kaya't hinihikayat ang mamamayan sa lalawigan ng Bataan na tangkilikin ang sarili nating produkto. Tatagal hanggang ngayong araw ang diskwento caravan ng DTI. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. Leslie Widem, Huma, Hataw! Hataw, Balita! Tone-toneladang buhay na dilis ang pinagkaguluhan ng mga residente sa Barangay Pili, Sibuyan Island, Romblon kahapon. Tuwang-tuwa ang mga residente dahil sa hindi inaasahang pagdagsa ng malilit na isda noong araw na yon na itinuturing nilang biyaya. Sa video ni Noren Perez de Asis, maririnig ang hiyawan ng mga residente sa lugar at makikita naman ang pagsalok ng mga basket at timba ng mga mangingisda at mga residente sa mga dilis. Pero ayon naman sa ilang residente, taon-taon nilang nararanasan ang pagdagsa ng mga isda sa kanilang baybayin. Wala pang paliwanag ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa pagdagsa ng mga dilis sa lugar. Hoy, 4 minutes makalipas po ang 5 ng umaga at sa pagpapatuloy ng ating balitaan, sasampahan na ng kaso ng Department of Justice ang 3 Philippine Drug Enforcement Agency agents at 4 na police officers kaugnay ng naganap na mis-encounter sa Commonwealth Avenue noong Pebrero 2021. Kasong homicide ang kaharapin ng PIDEA agents na sina Hi Maricar Rodas, Jelu Satin Yaman at Jeffrey Bagidudol dahil sa pagkamatay ni Police Corporal Eric Elvin Herado. Direct assault naman ang isasampa laban kina Police Corporal Paul Christian Ganceda, Police Corporal Honey Bestas, Police Major Sandy Caparoso at Police Major Melvin Merida. Ang mga kaso ay isasampa sa Quezon City Regional Trial Court. Sinabi naman ng PNP na ang mga isasampang kaso ay magbibigay ng pagkakataon sa mga respondent para sa tamang proseso. Ipaubaya na rin nila sa justice system ang pagtukoy at pagsusuri sa merito ng kaso. Umaasa ang pambansang pulisya na patuloy pa rin ang tiwala ng publiko sa organisasyon. Samantala, hindi pa naglalabas ng pahayag ang PIDEA sa bagay na ito. Hataw Balita! Patay ang 2 notorious drug suspects sa isinagawang law enforcement operation ng PIDEA sa Piggawayan, North Cotabato nitong Miyerkules. Si Marie Perejon, humahataw. Hataw Balita! Hindi nakaligtas ang 2 notorious drug suspect matapos umanong manlaban sa mga tauhan ng PIDEA Cotabato Province, PNP at AFP habang sinusubukang tumakas noong Mayo 18 sa law enforcement operation sa Sityo Kalumpangan, Barangay Balakayon, Piggawayan, North Cotabato. Kinilala ni PIDEA Regional Office 12 Regional Director na Rabi Dokyatan ang mga suspect na sina Ibrahim Samama na nakatakas noong January 2017 sa North Cotabato District Jail sa unang kaso ng Republic Act 9165 at kanyang tauhan na si Alias Mamako. Sumuko din ang 2 kasamahan nito na sila Gyahid Ahmad alias Tuteng at Ali Kamsa alias Gelay na nakadetain sa Piggawayan Municipal Police Station. Nakuha sa operasyon ang 6 na medium sachets ng shabu na may timbang na 30 grams na nagkakahalaga ng 204,000 pesos, assorted paraphernalia, ilang piraso ng empty transparent plastic sachets, 2 unit ng M16 rifles at magazines, 1 unit ng M14 rifle at magazines, 2 unit ng caliber .45 pistol with magazine at live ammunition, bandolier, Kevlar helmet, bulletproof vest, empty shells ng iba't ibang kalibre ng baril. Nahaharap sa kasong paglabag sa Section 11 at 12, Article 2 ng Republic Act 9165 ang mga nahuling suspect.
Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Marie Perihon, humahataw! Hataw Balita! Mabot sa 372 police officers sa Bicol ang isinilalim sa random drug testing. Kasama rito ang 52 police sa regional headquarters, 10 sa Albay PPO, 30 sa Camarines Norte PPO, 35 sa Camarines Sur PPO, 31 sa Catanduanes PPO, 100 sa Masbate PPO, 14 sa Sorsogon PPO at 100 sa Naga City Police Office. Layunin nito na maipakita na ang hanay ng mga pulis sa Bicol ay hindi sangkot sa paggamit ng ipinagbabawal na droga, kundi pangunahin silang sumusunod sa batas. Sa Mandala, patuloy na magsasagawa ng anti-illegal drug operation sa mga pulis sa Bicol upang mapanagot sa batas ang mga sangkot sa paggamit ng illegal na droga sa rehiyon. Hataw Balita! Arestado ang isang Taiwanese national at isang Pinoy matapos mahulihan ng 600 gramo ng ketamine sa barangay Poblasyon, Pampanga. Si Leslie Widem humahataw. Hataw Balita! Pinasasagot na ng Korte Suprema si dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa petisyon na may layuning pigilan ang kanyang napipintong proklamasyon bilang bagong pangulo ng bansa. Batay sa resolusyong inilabas ng Supreme Court en banc kahapon, may 15 araw si Marcos Jr. upang maghain ng kanyang comment sa petisyon at sa hiling na Temporary Restraining Order o TRO. Hinihingan din ng comment ang Commission on Elections at ang Senado at Kamara. Bukod sa pagharang sa proklamasyon, nais din ng mga petitioner na baliktarin ng Korte Suprema ang desisyon ng COMELEC at kansilahin ang ipawalang visa ang kandidatura ni BBM at wag bilangin ang kanyang boto sa official canvassing. Gayun ang mga petitioner, hindi kwalipikado na tumakbong Pangulo si Marcos Jr. dahil nahatulan itong guilty sa hindi paghahain ng income tax return sa loob ng 4 na taon. Una nang ibinasura ng COMELEC ang naturang petisyon at sinabing walang dahilan upang i-disqualify si Bongbong Marcos. Hataw Balita! Iginit naman ang isa sa mga abogado ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na wala sa kapangyarihan ng Korte Suprema na ipatigil ang canvassing ng boto sa presidential elections. Sa kanyang manifestation na isinumite sa Supreme Court, binigyan diin ni Attorney Estelito Mendoza na sa ilalim ng Section 4, Article 7 ng 1987 Constitution ay direktang inuutusan ng Senado at Kamara na bilangin ang boto sa pampanguluhang halalan at iproklamang nanalo ang nakakuha ng pinakamaraming boto. Aniya, mandato ito ng saligang batas na dapat sundin ng Kongreso at hindi pwedeng hadlangan ng Korte Suprema. Hataw Balita! May imbitasyon na si Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa isang state visit sa Singapore, mahigit isang buwan pa bago ang inaasahang pag-upo nito bilang bagong pangulo ng bansa. Sa isang sulat, binati ni Singaporean President Halima Yacob si BBM sa pagkapanalo nito sa katatapos lamang na halalan at inaanyayang bumisita sa kanilang bansa. Umaasang Pangulo ng Singapore na mas titibay pa ang ugnayan ng kanilang bansa sa Pilipinas sa ilalim ng Marcos Presidency. Dumagdag si President Yacob sa listahan ng dumaraming lider ng ibang mga bansa na bumabati kay BBM sa tagumpay nito sa presidential elections. Hataw Balita! Palambalak na magdaos ng victory party si Presumptive Vice President Sara Duterte Carpio. Sa halip isang gift-giving event ang kanyang isasagawa bilang pasasalamat sa mga sumusuporta sa kanya. Si Lalaine Moreno humahataw. Hataw Balita! Wala ni itawag ng victory party yun because we feel na there is really nothing to be victorious about tungod kay ang atoang nasod is not really out of the pandemic yet and we face a very big inflation sa pagkakaroon tungod sa problema sa Russia and sa Ukraine. Napagtagumpayan man ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio ang kanyang vice presidential bid
ay wala pa anyang dapat ipagdiwang. Sinabi ng presumptive vice president na sa dami ng problema na kinakaharap ng Pilipinas, marami pang dapat gawin at pagtrabahuan para mapaunlad ang bansa. Kaya sa halip na magkaroon ng ingranding victory party, magsasagawa na lamang anya siya ng gift giving bilang pasasalamat sa mga sumuporta sa kanyang kandidatura. Sa isinagawang coordination meeting, kasama ang parallel groups na tumulong sa kanyang vice presidential bid, humingi ulit si Mayor Sara ng tulong para maabot ang mga depressed area na higit na nangangailangan. We need to give donate grocery packs, no? So maon na lang to ang mga pinaka kapasalamat sa mga tao. And since it is just a donation, so limited na siya ng number. So gamay na po ang mga tao na to kung pagpasalamat din sa Davao City. Of course, sa other areas, sa ato ang nasod, doon na po ipahigayin ng mga gift-giving sa mga depressed areas na na dito. Samantala, bagaman wala pang pinal na venue para sa kanyang panunumpa bilang bagong vice-presidente sa June 19 sa Davao City, isinasaayos na ng Davao City Police Office ang seguridad sa gagawing event kung saan inaasahan ang pagdating ng kanyang ama na si Pangulong Rodrigo Duterte at ng iba pang mahalagang bisita, matataas na opisyal at celebrities. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Mula rito sa Bugasong Antique, Lalaine Moreno, Humahataw. Hataw Balita. Nagpapaalala ang Commission on Elections na mahigit 2 linggo na lang ang natitira para sa paghahain ng Statement of Contributions and Expenditures o SOCE. Ang SOCE ay ang kabuuang halagang tinanggap at ginastos ng kandidato o political party mula sa una hanggang huling araw ng kampanya. June 8, 2022 ang deadline ng paghahain nito ay eksaktong 1 buwan mula noong eleksyon. Sa ilalim ng Republic Act 7166, lahat ng kandidato at partido, political, nanalo man o natalo ay obligado na mag-file. Kabilang sa layunin nito ay malaman ng komisyon kung pasok ba sa spending limit ang ginastos ng mga ito sa kanilang kandidatura. Kabilang sa parusa ng bigong pagkahain ng SOCE ay hindi pauupuin sa pwesto ang isang nanalong kandidato. Narito ang pahayag ni COMELEC Acting Spokesperson Director John Rex Laudianco. Pinapaalala po namin sa inyo na meron pong karampatang administrative penalties kapag ka po hindi kayo nakapag-file ng inyong SOCE on time. Lalo na po dun sa 2 beses nang hindi nakapag-file ng SOCE, meron pong administrative penalty yan ng perpetual disqualification under Republic Act 7166. Binigyang diin ng COMELEC na iwasang baguhin ang dato sa SOCE. Huwag po ninyong balakin na doktorin o dayain kasi po kay ine-examine po ng aming campaign finance office yung pong mga resibo na pag kinagastusan ng inyong SOCE. Second, yung pong mga resibo lalo na po dun sa inyong mga ads ay sinasubmit din po sa amin. So that is why we are able to verify. Ayon pa kay COMELEC Acting Spokesperson Director John Rex Laudianco, kahit nag-withdraw ang isang kandidato ay dapat pa rin mag-file ng SOCE basta pasok sa campaign period ang kanyang ginastos. Nais ng bunsong anak ng mag-asawang magsasaka sa Bicol na makapagtapos ng pag-aaral. Hiling din niya na magkaroon ng sariling negosyo ang kanyang mga magulang. Nang sa gayon, sa awa at tulong ng Diyos ay maaasahan bukod sa pawis sa palayan. Simula sa Polpo, dito na po kami lumaki sa palayan, na trabaho sa palayan. Sobrang hirap po talaga. Tapos luging-lugi pa, minsan binabagyo pa yung mga ani, konting-konti lang yung nasasaka namin. Ang buhay sa palayan ang kinamulatan ni Marvin.
Saksi siya sa pagpapawis at pagbibilad sa araw ng kanyang ama at ina. Minsan po, may trabaho si Papa dyan sa palayan na kapasa ng palay, minsan nakikiani para may pangtangguyod sa akin na pang-tuition. Sawa po ng Diyos na kakuha rin po ng pang-tuition kahit papano. Yung iba po, pinanghutang na lang. Walang-wala po talaga. Buhay pa po nung yung kapatid ko, dun po. Yung po nagpapaaral sa akin yung kapatid ko nung buhay pa. Gayon na lamang ang pasalamat ng bunso sa apat na magkakapatid sa kanilang ama at ina na ang puhunan ay pawis sa palayan. Kahit sobrang init, nag-ano po talaga sila para kapaghanap buhay. Siyempre po, ang sakit, sobrang sakit kasi gustuin ko man po na tumulong sa kanila, hindi ko na matulungan kasi sa ngayon po may sakit din kasi ako. Hindi ko po matulungan sila physically. Ako na lang po yung inaasahan nila. Pursigido ang first-year college student na matapos ang kursong Business Administration sa kabila ng kanilang kahirapan. Lalo na po nung namatay yung kapatid ko, tapos nagpaano po kami ng bahay. Kasi po pag bumabagyo nga po talaga, sobrang hirap. Kasi kung saan-saan na lang po kaming bahay pumupunta para makaano po sa bagyo. Kasi sobrang lakas po ng bagyo pag dumadating po yung kalamidad po dito. Gusto ko rin po kasi makapagtapos kasi ako na lang inaasahan sa family para maihahon sa hirap yung nanay at tatay ko po. Kami na lang naman pong tatlo dito sa amin, sa bahay. And mas napagtutuunan ko po sila ng pansin. Mas naalagaan ko po sila. Mga magulang ko, maraming salamat po dahil napaka-supportive nilang parents. Then kahit ganito lang po yung buhay namin, at least na itataguyod po yung pang-araw-araw at masaya po. Napaka maalaga. Yeah, nagpapasalamat ako sa anak ko at naghihiling ng tulong sa inyo para mabigyan kami ng suporta sa pang-araw-araw. Saka talagang gusto niyang makatapos kasi sa pag-aaral. Saka gusto niyang ipagamot kasi may sakit nga siya. Sabi naman niya, magpapagamot tayo mama para maintindihan ko ang sakit ko. O sige, sabi ko. Sa ano nga po ng kahirapan, kaya nagbaka sa kanina po akong humingi ng tulong at sa awa po ng Diyos salamat at dinig po yung hinihingi ko pong tulong. Nang dumating kayo, gumana ang pakiramdam ko dahil alam kong matutulungan ninyo kami. Kailangan talaga namin ang mga may mga mabubuting loob, taong may mga malaking puso. Salamat po ako sa Panginoong Diyos po dahil dinig niya po yung kahilingan po namin na mabigyan po kami ng biyayang ganito karami. Sobra-sobra po ito. Ang dami-dami po talaga nito. Maraming salamat po. Nawa ay samahan ng Diyos ang pamilya ni Marvin sa kanilang paghahanap buhay. Nang makapagtapos si Bunso sa pag-aaral, may maaasahan ng tindahan bukod sa pawis sa palayan. Ayan, salamat sa Diyos at salamat din sa ating mga live viewers ngayong umaga na tumutok sa atin sa ating social media accounts, nakinig sa atin sa Radyo Libertad 1350 at nanood sa atin sa UNTV 37. At happy birthday kay Jeff Rocks at happy viewing kay Dick Almazar from Jeff Rocks. Ayan, at shoutout din sa La Pastora family, Kulubong family, especially dyan sa nasa Italy, ano? At Christian, tayo ay muling nag-aanyaya sa ating mga kababayan sa nagpapatuloy na mass indoctrination ng MCGI. Day 5 na po tayo. Mamaya po uli, alas 7 po ng gabi sa official MCGI social media accounts. Kabilang po ang MCGI channel, ang official YouTube channel ng Members Church of God International. Patuloy rin po namin kayong inaanyayahan na makiisa sa Global Prayer for Humanity tuwing Lunes hanggang Biyernes alas 9:30 ng gabi. Ito po ay naka-stream ng live sa lahat ng MCGI social media accounts. Ang Global Prayer for Humanity ay bukas po sa lahat, anuman ang inyong relihiyon o lahi.
Mga kasangbahay, kung mayroon po kayong balitang hindi ninyo napanood o kaya ay may nais kayong muling panoorin sa Hataw Balita Pilipinas, bisitahin lamang po ang aming mga official social media account. I-like at i-follow ang UNTV News and Rescue Facebook account at i-click ang subscribe button sa UNTV News and Rescue YouTube channel. Mapapanood nyo rin po rito ang iba pang news programs ng UNTV pati na ang iba pang videos na nag-iisang public service channel. Kaya subscribe, like, and share. At sa aming ibabahaging mga salita ng Diyos na ating sandigan, mula sa Unang Samuel, Kapitulo 2, Talatang 7. Ang Panginooy nagpapadukha at nagpapayaman. Siya ang nagpapababa at siya rin naman ang nagpapataas. Yan po ang mga humahataw na balita ngayong umaga ng Biyernes, ika-20 sa buwan ng Mayo 2022. Sa ngalan po ng lahat ng bumubuo ng UNTV News and Rescue at ng UNTV Radyo La Verdad 1350 ng ating mga correspondent mula Luzon, Visayas at Mindanao. Ako po ang inyong amigo Sherwin Kulubong at dito sa UNTV at UNTV Radyo La Verdad 1350. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko, ang aming pinahahalagahan. At lagi po sana nating tandaan, sa panahon ng pandemya, Diyos ang ating pag-asa. Ingatanawa tayo ng Panginoon at salamat sa Diyos.